Mga lupa na pagmamay-ari ng lungsod ng Dagupan, planong ibenta ng lokal na pamahalaan. Silipin sa report ni King Guevara. Mahigit 70% ang ibinaba ng real property tax collection sa Dagupan City simula nang maranasan ng pandemya na dulot ng COVID-19. Malaking epekto yun para sa city natin. Dahil syempre, ang laki talaga ng binaba ng collection natin. Bilang konsiderasyon ng lokal na pamahalaan, nagbigay ng grace period sa mga taxpayer. Yung dating March na due date, nag-extend po tayo hanggang June 30. Dahil sa mababang koleksyon, plano ng lokal na pamahalaan na ibenta ang mga acquired property ng lungsod upang may karagdagang pondo ang syudad. Ang acquired property ay ang mga lupa na pagmamay-ari ng syudad pero hindi na magagamit. Kinakailangan maging creative yung mga LGU on paano palakihin yung revenue nila for this year. So ang tinitingnan natin dito, syempre yung mga properties na naipangalan na sa syudad na hindi naman gagamitin ng syudad, pwede nating ma-dispose. I think we should be able to dispose them para madagdagan yung revenue natin. Pero nilinaw ng City Assessor's Office na tanging mga lupa lamang na nakapangalan sa city government ang kanilang ibebenta. These are the acquired properties of the city. Pwede na namin siyang i-dispose pag yung title transfer na rin sa city. No? Kasi siyempre, there is still the need for the physical title to be present that would transfer from the seller to the buyer. Simula nang tumama ang pandemya, nakaranas ng budget gap ang ilang lokal na pamahalaan dahil sa pagtutok sa laban kontra sa COVID-19. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara. Balitang Amyanan.